What's up mga kauno? Andito na naman tayo sa panibagong mukbang! So, meron po tayo ditong adobong sitaw, chop suey, pritong tinapa, may sausawan din po tayo ditong kamatis with onion. Tsaka meron din po tayo ditong rice. Meron din po tayo ditong okoy na puso ng saging. So, let's eat! Yee! Tinapa. Itlog. Itlog ng dinosaur. Mapigis man ubok ko yan. Sarap! Sarap! Naimas ato tinapa. Hindi pa yung okoy. Sa basura. Hindi man ka lang.
Sapsap ka pa. Mhm. Nabunglog pa yung mga nakagupi man. Nabunlog isapsol. Mm-mm. Siguro ka pa, i-edit nito lang. Broccoli. Sa harap, lagay mo sa harap. Lagay lang. Lagay mo doon sa harap. Wala pa ako dati ba? Nabunglog pa mo ano. Ito kan? Bisa kamera. Ito na mo. Enggak. Nababay. Ya. Napa na. Tangan. Hah? Ya. Bosan.
Vincent? Mm. Mm. Ano? Ano? So yun guys, tapos na po kaming kumain. Thank you for watching. Bye-bye!